makinig ka sa akin Hindi ko kasi alam kung anong mas masakit eh. Masakit ba kasi niloko ko ni Brian o masakit? Kasi kahit alam kong paulit-ulit na niya akong niloloko, mahal ko pa rin siya. Mas masakit bang lokohin? O mas masakit ba yung katotohanan na mahal ko pa siya kahit niloko niya ako? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Ano? Ano ngayon yung magiging palusot mo? Anong palusot? Hindi ako nagpapalusot. Anong hindi ka nagpapalusot? Umamin ka na. Sino tong kateks mo, ha? Mahal naman. Huwag mo nga akong mamahal-mahal dyan. Yung tanong ko yung sagutin mo. Kanina ko pa sinagot, di ba? Office mate ko lang yan. Office mate, ha? Oo, office mate. Mahal naman. Maniwala ka naman sa akin. Office mate? I miss you yung text tapos office mate, ha? Sophie, makinig ka. Ikaw lang yung mahal ko. Wala naman akong tinatago sa'yo eh. Alam mo password ng cellphone ko. Alam mo password ng Facebook ko. May susi ka din ng apartment ko. Please, tumigil ka na. I love you. Anong I love you? Hoy, Brian. Hindi mo ako madadala dyan sa pa I love you mo, ha? Ano bang gusto mong aminin ko? Aminin mo nga kung sino to. Office mate ko nga. Gusto mo ba aminin kung may iba akong babae? Bakit? Meron ba? Wala nga. Gusto kong mang aminin sa'yo na niloloko kita pero wala talaga eh. Wala akong ibang babae. Ikaw lang yung mahal ko. Ikaw lang yung girlfriend ko. Kaya please, maniwala ka naman sa akin. Ang hindi ko lang maintindihan kung bakit nag-I miss you sa'yo yung office mate mo. Anong namimiss niya? Namimiss niya yung i-xerox yung mga document mo? Namimiss niyang i-stapler yung mga papers mo? Namimiss niya mag-puncher para sa'yo? Ano? Sumagot ka! O sige, para matigil ka. Buburahin ko na yung number niya. Ibablock ko na din siya. Ayan, okay na. Masaya ka na. Ay naku, Brian, sinasabi ko sa'yo ha, wag na wag mo kong lolokohin. Huling beses na to. Hindi ko naman kasi kontrolado yung iti-text sa akin ng mga office mates ko. Kaya para matahimik ka, ayan, burado na yung number, naka-block na rin. Patingin nga ako ng Facebook. Ano? Anong FB niyang office mate mo? Sophie naman. Eh bakit hindi mo maibigay? O ano, ibinigay ba? Hindi nga eh. Bakit hindi? Para daw wala ng gulo. Baka daw mag-i-issue pa daw sa opisina nila kapag nalaman ko yung Facebook. Ano? Paano magkakaroon ng issue? Ang sabi ni Brian, baka daw hindi ko mapigilan yung sarili ko. Baka daw i-message ko daw yung babae na yun. Ay, iniwas niya lang daw ako sa gulo. Mahal mo pa ba si Brian? Oh, bakit hindi ka makasagot? Oo, mahal ko pa. Kahit sakit sa ulo yan, mahal ko pa yan. O, anong balak mo? May magagawa pa ba ako? Ay, ewan ko. Pero Sophie, nasa sayo yan. Kung gusto mong magtiis o mag-let go na lang. Hindi ko alam. Pero siguro ako na yung pinakamagandang mong gawin ngayon ay kumalma. Magpalamig ka muna ng ulo. Tapos kapag okay ka na, tsaka ka magdesisyon kung itutuloy mo pa yung relasyon mo sa boyfriend mo o makikipaghiwalay ka na. Tingin mo ba, Ryan, dapat ituloy ko pa? Hindi, no? Dati ko pa naman sinasabi sa'yo na makipaghiwalay ka. Paulit-ulit na kasi yung dahilan ng pag-aaway niyong dalawa. Pero ikaw tong si tanga eh. Hindi marunong magdala. Grabe ka sa akin ah. Ako na nga to na problema eh. Ginaganyan mo pa ako. Aba Sophie, sinasabi ko lahat sa'yo to para matauhan ka. I-comfort mo naman ako. Anong i-comfort? Ang tanga mo na nga, tapos i-comfort pa kita. Alam mo, Ryan, ang sama na ugali mo. Alam mo Sophie, ang tanga mo. Ay, ewan ko sa'yo. Ikaw yan ah. Ano sa tingin mo? Dapat ko bang gawin yun? Oo nga naman. Kanina ka patahimik yan eh.
Sa ating tatlo, siya yung pinakamahinhin. Siya yung hindi makabasag pinggan. Pero tama yung sinabi ni Ryan. Magpalamig ka muna bago ka magdesisyon. Tsaka kahit ano naman sabihin namin sa'yo, at the end of the day, ikaw pa rin naman yung magdidesisyon, no? Desisyon mo pa rin yung masusunod. Tama, best friends mo lang naman kami. Hindi namin hawak yung puso mo. Pero salamat ha. Kasi kahit sakit sa ulo yung love life ko, at least alam kong nabiyaan naman ako ng mga tunay na kaibigan. Love you mga best friend. Sorry na, hindi ko naman sinasadya eh. Anong hindi sinasadya? Buena naman. Paulit-ulit na lang tayo eh. Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang magte-text. Ako dapat yung unang magte-text sa'yo. Para hindi tayo mabisto. Namimiss lang naman kita eh. Ikaw naman kasi Brian, hindi ka kasi nagte-text sa akin eh. Kasalanan ko pa ngayon. Ayun ba yung gusto mong palabasin, ha? Hindi naman sa ganun, kaya nga sorry na, hindi na mauulit yun. Ewan ko, Wena, ha? Gusto mo ba itigil na natin to? Brian naman eh. Alam mo namang mahal na mahal kita, di ba? Kaya mag-ingat ka. Kaya nga sorry na please, I love you. Sige na. Sige. Basta hindi na dapat tumaulit, ha? Muntik na tayong mabisto eh. Brian, Ano? nag-I love you ako sa'yo. Anong sasagot mo? Ewan ko. Naiinis ako sa'yo eh. Ang linaw ng usapan natin, ang simple-simple lang ng gagawin mo, hindi mo pa masunod. Sorry na, I love you na nga, di ba? Ano? I love you too. Sorry na, hindi na maulit. Sandali lang. Sasagutin ko lang to. Hello? Nasaan ka? Papunta na ako. Kanina pa ako naghihintay dito. Naipit lang ako sa traffic. Sorry na. Okay, sige. Bilisan mo ha. Ingat ka. I love you, Sophie. I love you too. Sige, Wena. Alis na ako. Tingin mo ba, Wena, tama yung ginagawa ko ha? Ano bang ibig mong sabihin? Ito, yung kahit paulit-ulit akong niloloko ni Brian, siya pa din yung mahal ko. Siya pa din yung mahal na mahal ko. Ewan ko, Sophie. Ikaw lang naman yung makakasagot sa mga tanong mo eh. Di ba best friend kita? Anong ba papayo mo sa akin bilang best friend ko ha? Alam mo, hindi ko alam. Tama na, lasing ka na rin. Hindi pa ako lasing. Hello? Di ba dapat kapag lasing manhid na? Di ba dapat kapag lasing, wala nang nararamdaman? Kapag naaalala ko lahat ng panluloko na ginawa sa akin ni Brian, nakakaramdam pa rin ako ng sakit. Dito oh. Sa may puso. Dito. Masakit sa dibdib ko. Ang sakit, Wena. Tama na, lasing ka na. Tama na. Hindi pa nga ako lasing. Lasing ka na! Ikaw makinig ka sa akin ha. Hindi ko kasi alam kung anong mas masakit eh. Masakit ba kasi niloko ko ni Brian o masakit? Kasi kahit alam kong paulit-ulit na niya akong niloloko, mahal ko pa rin siya. Mas masakit bang lokohin? O mas masakit ba yung katotohanan na mahal ko pa siya kahit niloko niya ako? Ano, Wena? Sagot! Tama na, lasing ka na. Halika na, umuwi na tayo. Mamaya na. Mamaya na. Hindi pa nga ako lasing eh. Masakit pa Isa! eh. Tama na yan! Isang bote na lang. Tama na! Basta nga eh. Ito naman si Wela, best friend ko, napaka-KJ. Alam mo lang ako. Minsan lang naman to. Bukas, back to normal na. Magpapakatanga na naman ako kay Brian. Halika na, umuwi na tayo! Halika na! Bakit ba mahal ko si Brian? Bakit ba mahal na mahal ko siya? Sophie, lasing ka na po. Halika. Makinig ka. May tatanong ako. Ano? May tinatanong ako. Oo nga. Bakit ba mahal na mahal ko si Brian? Gusto mo bang malaman kung bakit, ha? Lasing ka na. Shh! Buena, wag ka muna magsalita. Ako muna magsasalita. Okay? Tara na. Alam mo ba yung dahilan kung bakit mahal na mahal ko si Brian, ha? Wala. Wala akong dahilan kung bakit mahal ko siya.
Basta ang alam ko sa sarili ko na mahal ko siya. Parang gago, no? Mahal ko siya, pero hindi ko alam kung bakit ko siya mahal. Tigilan natin to, Brian. Bakit? Anong problema? Ewan ko, hindi ko alam. Wena, kailangan sabihin mo sa akin yung dahilan. Hindi ko nga alam. Huwag kang umiyak. Tama na. Brian, ang sakit kasi. Ang sakit-sakit na. Akala ko ba mahal mo ako? Oo nga. Pero... Dapat wala ng pero. Mahal mo ako, period. Yun naman ang mahalaga, di ba? Yung mahal natin ng isa't isa. Brian! Huwag kang mag-alala. Kumukuha lang ako ng tiyempo, ha? Makikipaghiwalay din ako kay Sophie. Hindi. Huwag mo siyang hiwalayan. Mahal na mahal ka niya eh. Bakit ikaw? Hindi mo ba ako mahal? Mahal! Kaya nga masakit kasi mahal na mahal kita, Brian eh. Ano gusto mong gawin ko? Tigil na natin to. Ikaw yung masusunod. Susundin ko lang kung anong gusto mo. Pero sana, bago ka magdesisyon, isipin mo kung gaano kita kamahal. I love you, Wena. I love you. Pero Brian... Ang nangyayari kasi, ang dami mo masyadong iniisip eh. Pwede mo namang kalimutan lahat ng gumugulo sa'yo. Ang isipin mo lang yung nararamdaman natin sa isa't isa. Di ba mahal mo ako? Oo, pero tama na. Ayoko na talaga. Hindi ko na kaya to. Okay, sige. Ikaw ang bahala. Itigil na natin to kung anong meron tayo. Basta huwag mong kakalimutan. Mahal kita. Brian, mahal din naman kita. Pero tama na. Ayoko na. Ano to? Buksan mo. Cupcakes? Oo, pinag-bake kita. Ha? Bakit? Anong okasyon? Wala naman. Namiss lang kita kaya ayan. Pinag-bake kita. Uwe, binili mo lang yata to eh. Akin nga yan. Sophie, pinaghirapan kong i-bake yan tapos gaganyanin mo lang ako. Joke lang. Salamat. Bakit parang nagiging extra sweet ka yata? May kasalanan ka na namang ginawa, no? Wala no. Puro ka duda. Akin na nga yan. Ako na lang kakain yan. Ang pikon mo. Joke nga lang eh. Pero Brian, salamat sa cupcakes ha. I love you. I love you too. Tsaka sorry na rin. Para saan? Kasi lagi akong baliw. Lagi akong nagdududa. Lagi akong may toyo. Sorry kasi for sure hirap na hirap ka nang maging girlfriend ako. Pero kahit hirap na hirap ka na, andyan ka pa din. Tinitiis mo pa din yung mga sumpong ko. Kalimutan mo na yun. Hindi rin naman akong perfect na boyfriend eh. Marami rin akong mga pagkakamaling nagawa nun. Pero ito ka, lagi mo akong pinapatawad. Ganun talaga. Mahal kita eh. Basta yung promise mo ha. Huwag ka nang uulit. Oo naman. Promise. In fairness masarap Ryan naman, huwag mo nga ubusin. Grabe siya. Nakakatatlo pa lang kaya ako. Ang takaw mo, no? Damot mo po. Akin na nga yan. Wait lang. Hindi mo pa nga sinasabi sa akin kung bakit binigyan ka niya ng cupcakes. Ayun nga eh, naisip lang daw niya. Alam mo yung boyfriend mo? Hindi ko maiintindihan. Minsan manuloko. Minsan sweet. Hayaan mo na. Tsaka nag-usap kami, nakakalimutan na namin yung mga kasalanan namin sa isa't isa. Basta mag-e-effort kami parehas na ayusin yung relationship namin. Ikaw bahala. Oh, bakit ganyan yung mukha mo? Wala. Anong wala? Kasi ito ka na naman. Magtitiwala ka na naman. Tapos masasaktan ka ulit. Ewan ko sa'yo. Tingnan mo na, naiinis ka kasi. Totoo yung sinasabi ko. Alam mo ba, suportahan mo na lang kaya ako. Tapos ano?
Kapag nasaktan ka, tatawag ka sa akin. Ryan, niloko ako ni Brian. Ang sakit-sakit. Hoy, hindi naman ako ganyang umiyak kaya. Ganun kaya? Hoy, ewan ko sa'yo. Oh, masaya ka ba? Oo, sobra. Sure kang masaya ka? Oo nga. O sige, ikaw bahala. Brian, please, kahit sandali lang. Marami akong kailangan gawin. Please, please. Buena, sa ibang araw na lang tayo mag-usap, okay? Please naman, Brian, please. Kausapin mo naman ako kahit saglit lang, please. Ano ba yun? Brian, mahal kita. Mahal na mahal kita. Akala ko kasi kaya ko eh. Akala ko kaya kung wala ka, pero hindi. Mahal kita, kaya please, bigyan mo pa ako ng isang chance. Ibalik natin yung dati. Okay lang sa akin kahit ano, please. Aalis na ako. Brian! Isang chance lang yung hinihingi ko. Sorry, nagkamali ako. Di ko dapat pinutol yung kung ano man meron tayo nun. Brian, di ba, mahal mo pa ako? Bibigyan mo pa ako ng chance, please. Natatakot lang ako, Wen. Na baka ba ulit yung nangyari. Nasaktan din ako nung sinabi mong gusto mong itigil ang relasyon natin. Pero tinanggap ko yun. Tinanggap ko yun ng maluwag. Kasi ayun ang gusto mo. Kaya nga nagkamali nga ako. Inaamin ko na nga. Kaya please, ibalik natin yung dati. Sige na. Alam mo nang komplikado yung sitwasyon ko, di ba? Wala nga akong pake. Ayoko na mag-isip na kung ano-ano ang mahalaga mahal kita. Di ba mahal mo pa ako? Sige na. Oo naman. Mahal na mahal kita. Pero hindi madali para sa ating dalawa to. Okay lang sa akin. Kakayanin ko. Kaya ko magtago kasi mahal kita. Sige na. Brian? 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 Mga hayop kayo! Sophie! Ang bababoy nyo! Sandali lang, Sophie! Sandali? Anong sandali? Ubutubad kayong dalawa tapos sandali? Sophie! Sophie, please! Anong please? Sophie! Wena, ano to, ha? Bakit ganito? Anong kagaguhan to? Tahan na. Paano ko tatahana? Ang sakit, Ryan. Ang sakit, nahuli ko sila. Tinatarantado nila ako, Ryan. Tama na yan. Sariling kaibigan ko pa. Sariling best friend ko pa yung nanloko sa akin. Ang sakit. Sobrang sakit. Tahan na. Oh, uminom ka muna ng tubig, oh. Bakit ganun? Anong kasalanan ko sa kanila? Sabihin mo nga, anong nagawa kong mali kay Wena? Bakit niya nagawa sa akin yun? Ay, tahan na. Hayaan mo na sila. Hindi pwede. Hindi ko pwedeng basta-basta nalang hayaan. Ryan, best friend ko! Best friend ko yung sumulot sa boyfriend ko! Best friend ko mismo! Hindi ako tatahan. Kasi best friend ko yun eh. Di ba dapat kakampi ko siya? Di ba dapat mabait siya sa akin kasi mag-best friend kami? Ang daya naman, no? Ako ang bait ko sa kanya. Ako totoong mahal ko siya bilang best friend ko. Pero bakit ganon? Bakit hindi siya ganon sa akin? Hindi naman ako madamot, Ryan eh. Pero wag naman yung boyfriend ko. Wag naman yung taong mahal ko. Tahan. Baka mamaya kung ano pang mangyari sa'yo. Wala akong nagawa. Sinagawan ko sila, minura, ina nilang dalawa. Ina sila! Sige na, tama na. Pero ano? Pero tapos ano? Tapos ano? Wala. Walang nabago.
Niloko pa rin nila ako, pinagmukha nila akong gago. Sophie, yun na. Tama na. Alam ko nagpapakatanga ako kay Brian. Alam kong katangahan yung niloko niya ako, pero siya pa rin yung mahal ko. Alam ko naman yun eh, aminado ako doon. Yung hindi ko matanggap, inaasa ko ng best friend ko. Best friend ko si Wen eh. Best friend ko siya, di ba? Best friend yung turingan namin ni Wena. Bakit naman ganon? Bakit? Masama ba yung ginawa ko? Ryan, ano? Masama ba ako? Ano ba sa tingin mo? Nagmahal lang naman ako eh. Hindi ko alam, Wena. Hindi ko talaga alam. Ewan ko ba? Dami namang iba dyan na pwedeng mahalin. Pero bakit kay Brian pa ako bumagsak? Bakit sa boyfriend pa ng best friend ko? Pero alam naman ng Diyos na sinubukan kong tapusin yung relasyon namin dalawa. Wala mahal ko talaga eh. Ewan ko, hindi ko alam. Gusto kong umiyak. Gusto kong iyakan yung sakit na nararamdaman ko ngayon. Pero alam mo, wala nang lumalabas na luha eh. Kahit anong pilit ko, wala na talagang gustong tumulo. Sige na, magpahinga ka na. Di ko kaya magpahinga. Gusto kong makausap si Sophie. Huwag mo na ngayon. Sobrang sariwa pa nung mga nangyari. Sasabog lang kayong dalawa kapag nag-uusap kayo ngayon. Gusto ko lang na maipaliwanag sa kanya yung nangyari. Gusto ko sana sabihin sa kanya na nagmahal lang ako. Hihingi na din ako ng sorry kasi minahal ko yung taong mahal niya. Kaya please Ryan, tulungan mo naman ako. Ewan ko. Hindi ako makakasagot ngayon. Pero Wena, intindihin mo rin sana si Sophie. Hayaan mong magpalamig ng ulo yon. Walang kahihinatnan kung makikita nga kayo. Pero puro masasakit na salita naman ang maririnig mo. Magpalamig muna kayong dalawa. Kapag maliwanag na parehas yung isip nyo, tsaka na kayo mag-usap. Gago ka rin, oh. Sorry Ryan, sorry. Tingin mo ba may magagawa yung pagsusorry mo? Sorry, hindi ko sinasadya. Anong hindi sinasadya? Brian, hubot-hubad kayo ni Wena. Anong hindi sinasadya? Sorry Ryan. Hindi kita maintindihan. Hindi sinasadya. Bakit? Nadulas kayong dalawa tapos pagbagsak nyo, hubot-hubad na kayo. Sorry, hindi ko talaga sinasadya. Brian, gago ka ba? Sorry na. Sorry na Ryan, sorry. Wala nang magagawa yung sorry mo. Sorry talaga. Di ba sabi mo sa akin, hiwalayan mo na si Sophie? Di ba sabi mo sa akin, ako yung mahal mo, di ba? Sorry Ryan, sorry. Ryan, di ba sabi mo, ako yung mahal mo? Sabi mo, kumukuha ka lang ng tiyempo. Tapos magkikipaghiwalay ka na kay Sophie. Tapos eto, malalaman kong may relasyon din pala kayo ni Wena. Sorry, hindi ko sinasadya. Gago ka! Pinakyaw mo kami mga best friend! Hayop ka! Sorry na Rian. Mahal kita. I love you. Tarantado! Maniwala ka sa akin, mahal kita. Brian, hindi naman pwedeng mahal mo kaming tatlo. Hindi. Ikaw lang yung mahal ko. Hindi. Ayan yung sinasabi niya sa akin. Sabi sa akin ni Sophie, siya daw yung mahal mo. Sabi sa akin ni Wena, siya daw yung mahal mo. Sabi mo sa akin, ako yung mahal mo. Alin ba doon yung totoo? Sorry Ryan, sorry. Ang gago mo! Pero, alam mo, mas gago ako. Ang gago ko. Kasi naniniwala ko sa'yo. Ang gago ko kasi nagmahal ako ng kagaya mo. Ryan, mahal kita. Mahal? Sige nga. Ano para sa'yo ang pagmamahal na yun? Ano?
Sorry, Ryan. Sumagot ka! Ano para sa'yo yung pagmamahal? Ang hilig mong I love you! Hindi mo nga yata alam kung anong ibig sabihin nun, ha? Alam ko. Sigurado akong mahal kita. Sorry. Ang tanga ko. Ang tanga-tanga ko. Nagpauto ako sa kagaya mong hayop ka. Hayop ka! Ayun ka! Hayop ka! O, kumusta? Ewan ko, Ryan. Hindi ko alam. Hindi ko na alam kung ano yung dapat kong maramdaman. Normal lang yan. Basta, Sophie, walang susuko, ha? Sa totoo lang, suko na ako. Suko na akong masaktan. Ayoko na. Basta, nandito lang ako. Kapag kailangan mo ng kausap, tawagan mo lang ako. Salamat. Kaya ko to. Sana kayanin ko. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala eh. Noong una, sigurado akong sakit yung nararamdaman ko. Pero habang tumatagal, napapalitan yun ng galit. Hindi ko alam kung kanino ako dapat magalit. Kay Brian ba na boyfriend ko, pero manluloko? Kay Wena na best friend ko, pero manluloko? O sa sarili ko kasi ako yung nagpaloko? Huwag ka masyadong mag-isip. Alam mo, Ryan, minsan nga tinatanong ko yung sarili ko eh. Nababaliw na ba ako? Hindi. Huwag mong isipin yun. Nakakabaliw kasi yung nangyari sa akin eh. Sobrang biglaan lahat. Gusto nga kausapin si Wene. Ang dami kong gustong itanong sa kanya. Kaya lang natatakot ako kasi baka kung ano yung masabi ko. Ay, huwag mong madaliin. Darating din tayo sa puntong yan. Sabi nga sa akin ni Wena, gusto niya daw mag-sorry sa'yo. Pero sabi ko, baka hindi pa ito ang tamang time para dyan. Nakakatawa nga eh. Sigurado ako sa sarili kong galit ako kay Brian. Pero kapag naisip ko sa Wena, hindi ko alam kung ano yung dapat kong maramdaman. Hindi ko alam kung bakit niya nagawa yun. Gusto kong malaman kung bakit. Tama na. Baka maiyak ka na naman. Tsaka na ako ulit iiyak kapag nasigurado ko kung sino dapat yung sisihin. Si Wena ba o si Brian? Yung boyfriend ko ba o yung best friend ko? Sino ba talaga sa kanilang dalawa yung may kasalanan? Oh, bakit ka umiiyak? Akala ko ba time out muna tayo sa iyakan ha? Di ko lang mapigilan. Bakit naman? Nakikiluksa ka rin sa kagaguhan na nangyari sa love life ko. Sophie, sorry. Ha? Sorry. Bakit ka nagsisorry? Maiintindihan ko kung magagalit ka. Tatanggapin ko lahat ng mura. Lahat ng masasakit na salita na sasabihin mo. Ano? Ryan, hindi kita maintindihan. Sorry, Sophie. Sorry. Bakit ka nga nagsisorry? Sophie, sandali lang naman oh. Mag-usap naman tayo. Lagi mo na lang ako inaiwasan. Sophie, sandali lang. Huwag mo naman akong sampalin dito. Nakakahiya sa mga tao. Wow! May hiya pa palang natitira dyan sa balat mo. Sophie naman. Bakit, Brian, ha? Hindi ka ba nahiya nung ginago mo kaming tatlo? Sophie, please. Aaminin ko nagkamali ako. Pero alam mo naman, ikaw lang talagang mahal ko. Sige! Sampalin mo ko hanggat gusto mo. Masaya ka bang sinasampal ako? Sige! Sampalin mo pa ako! Wala akong pakialam kung mapapahiya ako dito. Pero Sophie naman, maniwala ka naman sa akin. Sana naman maniwala kang mahal kita. Mahal na mahal kita, Sophie. Bitawan mo ako. Ayoko! Hindi kita bibitawan hanggat hindi mo sinasabi sa akin mahal mo rin ako. Bitawan mo ako! Ayoko! Bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Nakakadiri ka! Sophie, Bitawan sorry. mo ako! Sorry.
Alam kong walang kapatawaran yung ginawa ko sa'yo. Pero kahit ganun, gusto ko humingi ng sorry. Tumahimik ka na. Puro kasinungalingan lang naman yung lumalabas sa bibig mo eh. Tama na, Brian. Huwag na tayo maglokohan. Nagkamali ako. Pero Sophie, bigyan mo pa ako ng isa pang chance, please. Para mapatunayan kung gaano kita kamahal. I love you, Sophie. I love you? Yung mga kagaya mong manloloko, walang karapatang magsabi ng I love you. Lumayas ka. Ayoko na makita yung pagbumukha mo. Ryan, please. Pwede naman tayo magsimula ulit. Mahal kita. Alam ko namang ikaw talaga yung mahal ko, di ba? Brian, umalis ka na bago magdilim pa ng paningin ko. Layas! Please, Ryan. Ano ba gusto mo? Sige, luluhod ako sa harapan mo, please. Ryan, magsimula ulit tayo. Kago ka ba? Malinaw na sa akin lahat. Ikaw talaga yung mahal ko. Mahal mo rin din naman ako, di ba? Ray, bakit mo ako sinapak? Kulang pa yan sa panggagagong ginawa mo sa akin. Kulang na kulang pa yan sa mga katarantaduang panuloko mo sa akin. Kaya sinasabi ko sa'yo, umalis ka na bago ka pa samain sa akin. Demonyo ka! Please naman, Wena. Di ba sabi mo mahal mo ako? Hiniwalayan ko na si Sophie. Hiniwalayan ko na rin din si Ryan. Kaya please, bigyan mo ako ng chance. Tama na, Brian. Huwag na tayong maglokohan. Pero aminin mo, mahal mo rin ako, Hindi di ba? ko na alam. Wena, please. Mahal kita. Mahal na mahal. Huwag mo naman akong iwan. I love you. Aaminin ko sa'yo, Brian. Mahal pa kita. Mahal din kita. Kaya please, Wena, magsimula ulit tayo, ha? Mahal kita. Pero hindi ibig sabihin nun gusto kitang balikan. Wena. Mahal kita pero hindi ikaw, Brian, yung gusto kong bigyan ng chance. Alam mo? Gusto kong bigyan ng chance yung sarili ko. Gusto kong bigyan ng chance na itama lahat ng pagkakamali ko. Wena, please. Mahal kita pero gusto ko subukang mahalin muna yung sarili ko. Wena, please, promise. Hindi na ako manluloko. Magiging loyal ako sa'yo. Hindi na ako titingin sa iba. Kasi Wena, ikaw lang talaga yung mahal ko. Totoong mahal mo ako, hindi dapat ganito. Mahal kita, Brian, pero hindi na ako masaya. Kaya tama na! Tama na! Sabihin nyo na lahat ng gusto nyong sabihin. Bilisan nyo. Marami pa akong importanteng gagawin. Salamat. Kasi nakipagkita ka sa amin. Huwag kayong magpasalamat. Hindi ko tatanggapin yung thank you nyo. Sorry, Sophie. Sorry. Sorry, Sophie, ako din. Sorry kasi nagpabulag ako sa nararamdaman ko. I'm so sorry. Karapatan mo magalit sa akin. Pero kahit na ganun, sorry pa din. Bakit ganun? Akala ko ba magbe-best friend tayong tatlo? Bakit nangyari sa atin to, ha? Hindi ko din alam. Sorry. Kasalanan ko lahat nito. Kung hindi ako nagpakagago, hindi sana mangyari to. Sophie, kasalanan ko kasi nagpadala ako sa nararamdaman ko. Hindi ko man lang ginamit yung utak ko. I'm so sorry. Tumahimik kayo. Dahil sa inyo, mas naiinis ako sa sarili ko. Naiinis ako sa sarili ko kasi kahit ang sakit na, wala akong lakas para magalit sa inyo. Bakit ganun, ha?
Parang kapatid ko na kayo eh. Uy na, Ryan. So, bakit nyo naman ako ginanito, ha? Sorry, Sophie. I'm so sorry. Oo, tanga ako kasi paulit-ulit ako niloko ng boyfriend ko. Pero ang totoo pala, katangahan na ginagawa ko. Yung hindi ko alam na niloloko pala ako ng mga best friend ko. Sorry, Sophie. Tama kayong dalawa. Tama yung mga sinabi niyo. Sabi niyo sa akin dati, ang tanga ko. Tama kayo, ang tanga ko nga. Ang tanga-tanga ko. Sorry, Sophie. Best friends tayo, di ba? Bakit niyo naman ginawa sa akin to? At ikaw, Ryan, bakit tinago mo sa akin na bading ka pala? Bakit niyo naman nagawa sa akin to? Paano niyo nasikmurang gawin sa akin to? Sorry. Hindi ko alam kung naiintindihan ko kayo. Hindi ko alam kung darating yung panahon na maiintindihan ko kayo. I'm so sorry. Pwede bang huwag kayong mag-sorry? Huwag kayong mag-sorry kasi gusto kong bigyan niyo naman ako ng chance na masaktan dun sa ginawa niyo. Ang sakit-sakit eh. Ang sakit. Sa ngayon, hindi ko kayang tanggapin yung mga sorry nyo. Huwag nyo namang ipagdamot sa akin yung karapatang masaktan. Sana maintindihan nyo ako kung bakit hindi ko matanggap yung mga sorry nyo kasi hanggang ngayon sinusubukan ko pa rin intindihin kung bakit nyo nagawa sa akin to. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.